Hoy, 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 ikaw, ramdam mo bang may mali na parang hindi na sapat? Hindi ka na sapat. Kumbaga yung efforts mo, ay nako, hindi na na-appreciate. Pero syempre gusto mo pa rin. Mahal mo eh. Pero parang ikaw na lang yung nagtataguyod sa relasyon nyo. Parang ikaw na lang talaga yung may gusto, no? Na para bang masasabi mo, hala, ang toxic na pala. Huwag ka mag-alala, mahal. Ramdam kita kasi ilang relasyon na rin ang naging toxic sa buhay ni Kim Chi, no? But anyway, mahal, ano yung sa'yo? Kim Chi na yung nila. Ayos. Namiss kita na eh. Mahal. Happy Friday. At ako to, makakasama mo pa rin ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to, mahal, DJ Kim Chino, at makakasama mo ko, baliktaran tayo. Baliktara kasi 69, 6 to 9 p.m. po ang ating lambingan. Yan na naman tayo eh, gabi-gabi na lang 69. Huy! Pero mahal, no, on a serious note or matter, I can say na mahirap talaga yun. Yung mas madalas ka pang masaktan kaysa makaramdam ng saya sa relasyon nyo. Diba? May mga ganun eh. Yung imbis na mag-grow ka o lumago ka sa relasyon mo, ay parang habang tumatagal, nauubos ka. Alam mo, mahal ang tawag dyan, toxic relationship. Naku po, kaya wag ka mag-alala, mahal. Tonight, tutulungan kitang maliwanagan. Kaya sa Chinitox natin, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko sa iyo ang 3 senyalis na nasa toxic relationship ka. O, ayan na. Umpisa na natin. Ito ang una, toxic relationship yan kapag lagi kang may kasalanan kahit ikaw naman ay nasa tama. Diba? Lagi kang may kasalanan kahit hindi ikaw yung mali. Minsan hindi ka na makapagsalita eh. Kasi parang iisipin mo na lang, ala, baka magalit na naman siya. Hala, hindi ka na makagalaw kasi baka ikaw na naman ang masisi. Diba? Kapag palaging ikaw ang may kasalanan sa lahat ng away, kahit healthy ang relasyon nyo, kapag may accountability, okay lang yun eh. Dapat dun ka sa partner or jowa na kung saan kapag siya'y mali, marunong umako. Magsosorry and at the same time, magbabago. Kasi ang dalas sabihin ng sorry pero wala namang pagbabago. Aminin nyo, di ba sa relasyon, ang daling sabihin ng sorry pero hindi naman ginagawa yung tama. Inuulit at inuulit din. Para saan pa yung sorry? Para saan pa yung pagtanggap ko ng pagpapatawad sa'yo? Di ba? Kaya kayong marurupok dyan na simpleng sorry lang, ay nako, make sure na mag-promise siya at talagang panindigan niya ang pagsusorry niya at hindi na uulitin ang pagkakamali. Mauubos ka talaga niyan, mahal, kapag pinipilit mong magstay sa relasyon na kung saan toxic na. Ha? Kaya sana mahal, no? Una pa lang yan. Una pa lang yan pero parang bingo na. Huwag ka mag-alala, mahal. Meron pa akong 2 senyalis na toxic relationship yan. Kayo ng jowa mo. At dapat makinig ka lang sa akin kasi tingnan natin, no, kung meron pa ba talagang ikakaunlad ang relasyon nyo o talaga nga namang hiwalayan na. Huy! Anyway, mahal, makakasama pa rin ako hanggang 9 p.m. Kaya wag mong ililipat ang radyo. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.